Hello guys, uh, welcome to my channel Ngayon, isishare ko po sa inyo kung paano magkabit automatic forward reverse with time lapse sa control connection nya Bale, hindi siya magre-reverse kaagad Kasi mayroon kasi akong forward reverse na nagre-reverse sa kaagad Pero ito, kakaiba ito Mayroon siyang time lapse or time delay I-delay -de niya muna Depende sa setting ng timers mo, kung isetting mo ng timers ng 3 seconds bali 3 seconds iti-delay niya pagkatapos sa kanya i-forward pagkatapos 3 seconds sa kanya i-reverse depende na rin sa setting ng timer mo ngayon ito yung diagram natin guys kung titignan natin mayroon tayong relay ito relay 1 timer 1 forward ito timer 2 ito timer 3 ito ito naman sa reverse natin no oh. mayroon din tayong sa relay 2 ito yung sa relay 2 natin so bali hindi ko na po explain sa inyo ang diagram bali iwa wiring na lang natin para mabilis tayo paalala ko lang po para sa baguhan pa lang sa aking channel Maari po kayong mag subscribe paki-press na rin ang notification bell para updated po kayo sa susunod kong video So, bali guys, kung nakikita nyo dito guys, meron na akong existing cable na nilagay sa line 2 natin. Kung nakikita natin dito guys, nakaluping lang siya no. Papunta sa timer 1, pag ganun. So, bali ito guys, nilagyan ko na ng wiring. Para ang wawiring na natin dito na lang sa kabila no. Paraan na rin to guys, para mabilis tayo. Tapos sa overload, ito yung line to natin papunta na dito. Tapos ngayon, ito yung sa control circuit natin guys. no? Ito yung automatic forward reverse with time lapse sa control connection. No? Ito yung isishare ko po sa inyo. Ngayon, mayroon din naman tayong nilagay sa power power connection. No? Kung saan nakakabit yung motor. Assuming ito yung motor natin, 3-phase. Mayroon na rin. Ang kabit niyan guys ay ganito kung nakikita nyo dito guys ito yon ito yung line 1 natin line 2, line 3 ito yung sa circuit breaker natin tapos ito yung sa forward sa contacts nya no? yung makikita natin dito sa loob ito yon ito sya, ito sya, ito sya ito yun sya ito naman sa taas ito yun sya no? ganun din dito sa kabila ito yung circuit breaker natin no? ito yung ano guys diagram para sa power circuit natin no? kung saan nakakabit yung motor ito yung sa overload natin assuming ito yung motor natin guys no kung makikita natin 3 phase motor ito siya yung ito yung diagram niya guys kung makikita natin no sa power circuit niya no okay umpisa na tayo sa wiring ito yung push button pala natin guys ito yung off push button natin ito yung start push button natin. Meron kasi isang off push button, meron isang start push button. So, magwa tayo. Ito yung line 1 muna, no? Nagay natin sa line 1. Igpitan natin. Ang kasunod yan, meron isang jumper, no? Ito na yun, papunta sa kabila. Dito. Papunta dito, no? So, bali dito, maglagay tayo ng isa papunta sa relay 1 natin. Maglagay tayo dito. Tapos papunta ngayon sa normally open ng relay 1 natin. Tapos lusot naman siya sa kabila, no? Dito dito tayo. Lagay natin dito. Pitan natin. Tapos papunta sa dito, no? sa so normally open ang relay natin sa kabila. Maglagay din tayo ng isang couple guys para sa tening contact natin sa A1. Papunta to ngayon sa A1 natin. So mayroon na tayo guys. Ang kasunod niyan dito naman iwan natin papunta sa timer natin no. Oh. Lagay natin dito. Tanggalin muna natin tong timer guys. Ang kasunod niyan, nakaluping siya dito. Papunta sa ngayon sa timer 2. Timer 2 normally close. Fit na mas dito sa kabila. bali naka-series lang siya guys kung titignan natin dito naka-series lang siya eh. lusot din natin dito sa kabila tapos yan lusot naman sya dito sa timer 3 natin oh. ito yung timer 3 natin timer 2 pagkatapos yan papunta sa timer 1 natin sa A1 nya hindi ko na nilagyan ng marking na A1 guys. No? Ito A1, A2 dito. Pag mayroong ganito, consider yan A1 dito, A2 dito. No? Ganon din ito. So ilagay natin na yun sa A1. Tapos na tayo guys. Ang kasunod nyan, dito naman. Dito naman natin ilagay. So bali, timer 1 ito. sa normally open dito na lang natin ilagay papunta ngayon sa normal open ng timer 1 natin lusot siya sa kabila sa normally open tapos ngayon papunta na siya ngayon sa forward contactor natin normally open tapos may jumper din siya sa relay 2 natin R2 ito yung R2 natin natin tayo dito dalawa bali dalawang kable isa galing doon isa at saka dalawa no nakaluping sa arto natin, ito yung arto natin, normally close. lusot na nasa sa kabila. Dalawang kable din isa at saka ito. Papunta sa reverse natin, normally close. Nadito natin dito. lusot siya dito sa kabila, guys, no. Normally open. Tapos nyan, itong isang kable na to, papunta sa reverse natin. Normally close. Ito kasi yung reverse contactor natin. Lusot naman siya sa kabila. Dito tapos papunta sa forward natin. Forward A1. Mayroon na tayo papunta ngayon dito. Bali, dalawang kable din, o, oh, para sa timer 2 natin. Lagay natin dito sa auxiliary 1 niya or A1 ng forward. Papunta naman siya sa timer 2 natin. Ito yung timer 2 natin sa A1. Tapos na siya tapos na guys bali ang kasunod nyan dito tayo sa kabila maglagay tayo ng jumper papunta ngayon dito sa R2 natin ah sa reverse wala papunta to sa reverse normally open natin ito yung reverse natin normally open jumper naman siya sa R sa R2 normally open din ilagay natin dito tapos na siya may dalawang kable na ang isang cable na to papunta sa R2 natin no? ito yung R2 natin relay to normally open lusot naman siya sa kabila bali may looping din siya guys Papunta din siya sa R 2 normally open. Papunta sa reverse door normally open. Sumire so, na tayo. Papunta ngayon to sa forward natin. Normally close. Lusot naman siya sa kabila. Papunta sa reverse natin dito naman tayo sa kabila ngayon. Dito tayo maglagay pa jumper papunta dito. Papunta ngayon to sa forward normally open. Dito natin ilagay. Papunta din sa R2. Normally open, bale mag-jumper tayo dito. papunta to ngayon sa R2 R2 natin normally open tapos na tayo sa R2 guys dito naman tayo sa kabila sa forward natin na saka sa R2 normally open tapos ngayon mag jumper tayo sa forward papunta sa papunta to ngayon sa reverse natin normally i close ito yung reverse natin dito natin ilagay papunta sa R2 natin punta sa R2 natin so tapos na tayo guys Bali, i-arrange na lang natin ang kable. Ito yung power natin kasi wala tayong breaker. Ilagyan natin ito ng power sa 220 volts. Bali, assuming guys, ito yung motor natin. No? Pag mag-forward, gagana ito. After 3 seconds, mamamatay. Tapos after 3 seconds naman, magre-reverse. Gagana naman itong motor natin. Assuming ito yung motor natin guys. no? So, every 3 seconds, kasi depende sa setting ng timer natin. Ang timer kasi natin, nakasetting ng 3 seconds lang, no? Ito yung off natin. Ito yung start push button natin. Ito na yun. So, itry natin ngayon. 3 seconds siya, magpapalit-palit siya. Hindi siya mag-automatic uh, reverse kaagad no? Kundi mayroon siyang time lapse. May delay time siya bago siya mag-reverse. Try natin. Ayan, gumana ang timer natin after 3 seconds. Nag-forward. After 3 seconds, mamamatay. After 3 seconds naman, mag-re-reverse. Ayan. 2, 3. 1, 2, 3. Ayan. 1, 2, 3. Patay. 1, 2, 3. Forward. 1, 2, 3. Patay. 1, 2, 3. Forward. So ito na yun guys no. Bali hindi siya mag re-reverse kaagad kundi antayin niya muna ang 3 seconds bago siya mag -re reverse Ito na yung forward reverse natin guys with time lapse. Ayan, automatic siya no. Automatic forward reverse with time lapse. Ngayon ilagay natin sa 4 seconds. Try natin sa 4 seconds ngayon dito 4 seconds, ito naman 4 seconds, ito naman 4 seconds. Depende na kasi sa setting ng timer mo guys, no? Kung ilan ang gusto mo, eh doon din siya magkaano, doon din siya mamamatay ano, mag on at mag off Try natin sa 4 seconds. 1, 2, 3, 4. Ayan. Gumana siya. After 4 seconds naman, mamamatay gana naman siya sa 4 seconds 1 2 3 4 ayan 1 2 3 4 ayan tapos mamamatay ayan 1 2 3 4 1 2 3 4 ayan gagana naman siya Okay guys, maraming salamat sa mga baguhan pa lang sa aking channel. Maaari po kayo mag-subscribe, pakipress na rin ang notification bell para updated po kayo sa susunod kong video. Maraming sal salamat guys. Hanggang sa muli.